Guys, ayan pong kinukuha namin na mga kahoy ay yung mga natumba po yan ng bagyong Paeng. So, kinukuha na po namin para mapanabangan sa panggatong namin, sa pagluluto, syempre. Ayan sila, oh. Busy po sila sa pangunguha. Gayon. Clara doon. Picture ta dyan, oh, sa bukid. Pisipis, guys, oh. Sarge. Naikot na namin po yung barangay ng Arimbay. Kuha ng kahoy. Lahat guys, naikot na namin para makuha ng kahoy. Excuse me. Nag-iipon na po kami ng kahoy. Mahirap na. Baka magtag-ulan na. Ito na yung pisipis. Nag-iipon kami guys ngayon ng panggatong habang wala pa silang trabaho kasi hindi pa kami busy kasi kapag naging busy na sila wala na ring time mangunang kahoy. Kapag maulan naman dito sa Bicol, hindi kayo makakapangahoy. Naubusan na din kasi kami ng gasol, guys. May kumunoy dyan. Andyan na yung kumunoy. Oh, yung tsinelas. Try ta daw lutuon. Yes. Lutuon sa kalunggay. Ano ba kung sila mo ba? Lutuon ka ba ba? Muli kita yan mo. Ako naman.
Dito na kami sa ibang lugar. Naikot na namin po yung barangay ng Arimbay. Nakakuha ng kahoy. Lahat guys, naikot na namin para makuha ng kahoy. Hindi ba ganailing oh? Ikaw tadi ka portal na nagtutuyaw ka. Nagumog ako lugod. May linta garo. Pa yung kahoy nila, ayan na. Uda ko laon ini palan oh. Ano lang nakabitay lang sa ano. Ground mo? Guyo doon ko na lang. Upulo na tanggalin mo yung nakabitay. Guyo doon ko oh, maguguyod lang galing eh. Sayang yan dakulaon oh. Inano pa to ng bagyang paeng. Tinumba. Oo, nakukulangan talaga sila sa mga panggatong. Ang tawag po sa kanila, paslo. Paslo sa kahoy. Kami po ay langgam. Kapag mainit, kailangan naka-ready po kami sa mga paparating na tag-ulan. Ganun. May gasol kami. Walang laman. Wala kasing panglaman. Kaya man ituon. Kapkapa ang sundang. Pauwi na kami guys. Kasi nga, ayan, ang dami na naming nakuhang kahoy. At ito yung bibit-bitin ko. Ayan na sila. Op, dahan-dahan. Pauwi na kami. Ito yung third batch naming pangangahoy. And last na din tong pangangahoy namin ngayong araw. Ayan. Ayan na sila. Buti nakaka-video pa ako kahit may Ayun na silang dalawa. Naiwan na ako kasi mabigat din ang dala ko guys. Yan.
Hinihingal na ako guys. Grabe, napagod na nga ako eh. Nauna na sila guys kasi babalikan daw nila. Ay, wait lang. Papahinga ko lang. Ay, naka po. Pagod. Sabit. Oh. Kung ano man ang estado natin ngayon sa buhay, huwag natin itong ikahiya. Bagkus, tanggapin natin ito ng buo at mahalin. Habang sinasabayan pa natin ng pagsusumikap para maabot ang ating mga pangarap. Hindi natin kailangang manglait ng kapwa para tayo ang umangat. Hindi rin magandang ugali ang manggaya ng iba para masabing isa ka sa mayayaman at mapera. Mainam na gawin na lang natin silang inspirasyon. Huwag kang matakot na ipakita ang totoong ikaw. Tandaan mo, ang pagiging urig ay mas maganda kaysa sa pagiging fake.